Hi guys, kain po tayo. Kaway-kaway ang mahilig sa kabak or sa binangkal. So naggawa talaga ako ng binangkal at pinartneran ko siya ng kape kasi lami dyan siya ikaon ika ika bag binangkal niya partner ang kape. unya kay last week pa dyan ko nag cream nitong binangkal na gusto dyan na ako umukaon. So nasakto dyan karong sabaduha kay kaniyang di dyan ko na ako oras mag kuan ba magluto-luto sa kusina. Tapos, napakalamit na perfect yun akong akong pagkahimot. Pero gilibil up ko ni paano pa, i-share ko sa inyo, panoorin nyo. So, naglagay ako ng harina. Tapos, ang harina, naglagay ako ng kunting asin, asin para magbalance ba ang lasa. So, pagkatapos ng asin, milk. powder ang ginamit ko guys ay nido powder so depende sa inyo kung anong gusto niyo powder na ilagay nyo. Tapos, baking powder at saka asuka. So, pinagsama-sama ko lahat yung uh, ito yung ingredients. Pagkatapos, ako na siyang halo-haloon ba? Para pagtanan ba? Magpantay po ba ang mga, uh, ang mga ingredients na ginamit ko? Unya, pagka humani-ani guys, akong ano lang na ikot-ikot ni Ana para ako mapantay pa siya. Tapos akong kani ang lag lagyan bag butas para ilagay mamaya diyan ang oil. So ayan naglagay ako kunting konti lang na oil. And then pagkatapos ng oil, ito yung sinabi kong i-level up ko yung binangkal or kabak. Ang ilalagay ko guys ay milk. Dapat water pero nilagay ko ay milk kasi pag gumagawa ako ng muffin, chocolate muffins, nilalagay ko is kani ang kuan kani ang milk kaya, kaya nga super super fluffy or malambot yung muffin. So inapply ko ngayon sa binangkal. So i ko guys kung ma-perfect na ako kay first time kong maglagay ng milk sa binangkal kaya nga nilibil up ko para kasi gusto ko na crunchy pero malambot yung binangkal. Tapos guys, ayan, hinalo ko na. Huwag kayo mag kasi last year pa ako naghugas ng kamay, Charis. So naghugas pa ako ng kamay. Kani, ang bago ko gihimasimas ang ang harina or ang dough So pagkatapos, ayan na, okay na siya. Kunting duot-duot. Tapos, ako na siyang bilog-bilogon, guys. So, ang measurement lang sa pagkuhan ako, isang kutsara. Tapos, naglagay ako ng mantika sa akong kamot para dili mo dikit yung dough. Tapos, gibilog-bilog lang na ako siya. Tapos, ako na siyang gi butang sa sesame seeds. Tapos, ako na po siyang halo kaniyang ikot-ikotin. Ana ang paghimo sa binangkal or kabak na napaka -easy. So hanggang mahuman or matapos ko lahat bilugon. So napaka lang po ng recipe. Kasi alam nyo dati binibinta to ng mama ko. Ina, or nilalako pang nilalako ko pa. Pero ngayon ginagawa ko na charis. So napaka lang gawin ang binangkal at saka super super masarap. And then ayan guys. ito yung lahat yung nagawa ko. Medyo marami-rami din. At alam nyo ba kung si Mr. Nitong gusto-gusto niya kasi super malambot at saka crunchy. Yun ang ano niya, sabi niya. Kaya gustong-gusto niyang kumain nito. Tapos ako ulit siyang gi bilog-bilog. Or ako mang ikot-ikot para masaktog parang bulang gamay. Ya, pagka man ako ikot-ikot guys, sa so, nagpainit na ako ng mantika. So, kailangan medyo mainit-init yung mantika bago ibutang yung ang binangkal ba. Tapos, ayan, giusa-usa -usa na butang ang binangkal. Kailangan, hinaan, hinaan hina lang kunti pa, paglaga, pag, pag ng apoy, pag mailagay na lahat, tandahanin lang apoy para dili masunog ba ang ilawong. Tapos, ayan na, dahan, -dahan na siyang lumiki, liki-liki. Tapos, kailangan balik-balik taron po ba tanaw pa dili po siya ma sunog. So, napaka-perfect guys ng aking binangkal. So, paunti-unti na siyang mag, kanina mag-brown ba, mag-golden brown, mangana na siya. And then, pagka okay na yan guys brown na siya. So, luto na yun ang akong binangka. So, ako na siyang i-transfer sa akong kalagay. Nagbutang ko kani ang tissue paper ba para sipsipin yung mantika. So, ayan po kung sinong gustong mag-order ng aking binangkal, Pimlang, lang charis, hindi po. Nagluluto lang po ako pag craving ako kasi ang sarap kasi kumain. So, ayan po ang aking napaka-easing recipe ng binangkal or kabak.